Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, I do encourage you guys to click the subscribe button down below, and of course, click also the tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Today guys, i-share ko lang sa inyo yung thoughts ko about these products. These are the Simply G Keratin with Argan Oil na step 1 and step 2. This is the shampoo and this one is the conditioner, which is the step 2 nila. These products are sent to me by Miss Gwyneth of Simply Gorgeous or ng Simply G, and she emailed me if I want to try these things daw kasi nga, di ba? Nagtitrend siya ngayon, yung mga keratin na ganito, nagtitrend siya. So, let's start with the shampoo here. Dito sa harap niya, meron tayong makikita dyan na step 1, which is yung pag-shampoo nga, yung step 1 sa treatment natin sa hair natin. And nakalagay dito Brazilian series. So, nung nakita ko yan ng Brazilian series, kasi para siyang connected or associated, parang ganun yung feeling ko sa Brazilian blowout na mahal. Kung ginagawa sa salon yun, pinakamababa na ata is 1,000 kapag nagpa-Brazilian blowout ka. So, dito meron nakalagay na argan oil and keratin. Kung mablansya ka, nagka-curl ka, or nagbo-blow dry ka, maganda siya guys kasi nare-reconstruct niya yung damages sa hair nga natin. And then, yung argan oil naman is moisturizing siya and hydrating siya para sa hair kasi nga oil siya. So, it stays on our hair all day long. Makikita natin dito yung kanyang claims, and then meron din siya dito ang directions, and then dito yung ingredients niya. Ang napansin ko lang dito guys, wala siyang expiration date. Ang nakalagay lang dito is kung saan mo siya i-store, which is nilalagay naman talaga yan ng mga products. Yun nga lang, yung mga shampoo naman, for me, okay lang naman na wala siyang expiration date kasi most of the shampoos naman hindi naman ganun ka-short yung shelf life nila, so okay lang. So, itong isang sachet guys ng shampoo na meron nga siyang 22 ml, nagagamit ko siya sa dalawang gamitan. So, 2 days ko na to nang ginagamit kasi once a day lang naman ako na nagsha-shampoo ng hair ko. So, a little goes a long way sa product na to guys kasi yung half lang ng sachet na to, which is parang 11 ml or 10 ml, ganun, kaya na niyang pabulain yung length ng hair ko guys. Yun yung gusto ko dito. And, ang SRP lang niya is 6 pesos. Parang yung mga normal lang din na shampoo. Ang shampoo nga dito sa amin kapag sa Sari-Sari store, 7 pesos na eh. And tinignan ko kung ilang ml lang yun, parang mga 12 ml lang yung mga nakasachet na mga regular shampoos natin. Eto guys, mabibili siya sa Beauty MNL, and I will just put all the links of Simply G sa description box kung gusto nyo na bumili ng ganito. And napansin ko rin dito guys, higit sa mabula siya, napakabango rin niya kahit maghapon. And trinay ko din sa isang araw na hindi ako nag-conditioner para matest ko kung what if hindi ka nagko-conditioner, kasi may mga ibang tao na ayaw mag-conditioner kasi nga oily daw yung scalp nila. Ito guys, kahit yung shampoo lang yung gagamitin mo, maganda na siya kasi soft siya and maghapon na yung smell or yung scent ng product sa buhok mo. So, hindi ka mahihiya na mangangamoy araw ka kahit nasa arawan ka. Kasi nga, yung scent niya, andyan pa rin siya eh. Ang bango talaga, and nababawasan yung thickness ng hair ko. Di ba guys, laging matikwas ng hair ko. Nababawasan yung thickness na. And just a disclaimer lang guys, hindi po ako nag-blow dry ngayon. Hindi po ako namalansya or nag-curl. Wala po akong ginawa sa hair ko. Naka-air dry lang yan. So, yan ang air dry niya. Wala akong nilagay na ibang product dyan. Ganyan. Yan. Kasi alam ko naman guys, hindi tayo lahat na mamalansya or nagka-curl ng hair everyday. So, eto, ganito yung hair nyo kapag kapag normal day lang nagagamitin nyo yung product. Now, let's move on naman sa ating conditioner, which is the step 2. Yun din guys, ganito lang din siya. Nakalagay dito, step 2, and then with argan oil and keratin. And then, meron din siyang nakalagay dito na 1 minute. So, ibig sabihin na 1 minute treatment lang siya. Kasi, parang 1 minute lang yung aantayin mo. Okay na yun para sa buhok. Parang treatment na siya. Unlike sa ibang treatment na kailangan mo magstay yung product sa hair mo ng 15 to 30 minutes, or yung mga ibang conditioner na you need to babad pa yung hair mo for about 5 minutes, ganun. Ganun kasi yung ginagawa ko para mag-take effect talaga yung mga conditioner ko. Pinababad ko siya ng 5 minutes. But for this one, treatment na siya.
and 1 minute lang yung aantayin mo. So, maganda siya kapag nagmamadali ka na pupunta sa work or sa school. And then guys, 22 ml din siya. So, ibig sabihin, 2 beses ko rin siya nagagamit. And then, dito din sa likod, meron din tayong makikita dito na yung mga claims, and then yung directions, and then yung kanyang mga ingredients nandito. And napansin ko guys, itong conditioner nila, merong expiration date dito. 3 years yung kanyang shelf life kasi dito October 1, 2017 and ang expiration date niya is October 1, 2020. So, yun yung kanyang shelf life. So, probably itong shampoo nila is 3 years din siguro ang kanyang shelf life. Ang claims naman ng conditioner na to guys is formulated daw siya for damaged hair and sensitive scalp. So, yun nga guys, yung scalp ko, diba, papalit-palit ako ng product na hindi ako dapat nag-stay sa isang product or else mag-hair fall ako or magkakaroon ako ng madaming dandruff. So far naman sa 3 or 4 days ko na ata siyang nagamit. Ganun. 3 or 4 days ko na siyang nagamit. And so far, wala pa naman akong dandruff. Kasi meron talaga yung shampoo ko na binili ko. 1 day or 2 days ko pa lang siyang ginamit. May dandruff na talaga ako. I'm not even kidding. I will show yun sa unfavorite ko talaga. Yun guys, ito so far wala pang nangyaring dandruff sa hair ko and hindi rin ako nagkaka-hair fall. So, I hope mag-work din siya sa inyo kagaya ng pag-work niya sa akin. Napansin ko guys, kapag gumagamit ako ng conditioner, mas straight yung buhok ko. Hindi siya yung hindi masyadong nakikita yung mga wave niya. Kasi hindi nga ako namamalansya talaga ng hair ko kasi ayoko na dagdagan pa yung damage na ginagawa ko sa hair ko. Ayun guys, and yung scent niya. By the way, yung dalawa, magkaiba sila ng scent. Yung shampoo and the conditioner, pero magkalapit lang sila ng scent. You know what I mean? Amoy candy sila. Candy ng bata, ganun yung scent nila. So, sobrang bango. Gusto ko yung mga ganun, yung parang tipong medyo matamis, ganun. Pero hindi sobrang tamis. And fresh yung buhok kapag inaamoy mo. And maghapon talaga yung smell niya, guys. Hindi ka mangangamoy araw. Yun yung napansin ko sa dalawang to. So far, nagustuhan ko talaga itong dalawang products na to, the shampoo and the conditioner na combo. Or kahit yung shampoo lang, yun ang gagamitin mo. Maganda na siya. Kasi hindi siya drying sa hair, na moisturize yung hair. And napansin ko, hindi halata kapag may mga split ends ka. Kasi parang nare-reconstruct nga. Parang ganun. Parang may oil yung hair mo, ganun. Yung dito, sa dulo-dulo niya. Pero hindi oily sa scalp. Hindi rin siya nakaka-dandruff. And hindi din ako nagkakaroon ng falling hair. So, 9/10 siguro, ganun lang. And sobrang mura niya guys, 6 pesos lang to. Saan ka pa makakakita ngayon ng ganito kadami na content na 6 pesos lang siya. So yun lang guys ang thoughts ko about these 2 products na keratin with argan oil na shampoo and conditioner. Nag-enjoy ako, na-try sila. And yun guys, sana mag-work din siya sa inyo gaya ng pag-work sa akin. Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng hair texture and hindi naman tayo pare-parehas ng hair and scalp condition. So if you haven't followed me yet on my social media accounts, I will put all my links down below guys. The username is Joy of Mia for my Instagram, Twitter, and on my Facebook. If you want to ask me something pa about these things, you are free to DM or PM me na lang. I hope you enjoyed watching this video guys, and I hope to see you guys on my next